Hello mga sangkay! Magandang gabi sa inyong lahat at welcome sa aking channel! Ako nga pala si Isay. So hindi pa dun mga nakakakilala sa akin. Ako po ay si Isay at kung hindi pa po kayo nagsasubscribe sa aking channel, pakisubscribe po, share, and like po. At don't forget po na i-press yung notification bell para ma-notify kayo pag meron akong bagong videos. Thank you. Hello mga guys. Andito ngayon ako ulit sa park. Nagtitake ng aking tea break. So, at ang aking baon. Wait. Mga guys, hindi ito sponsor ng Rebesco ha. Parang nasa Pinas lang ako. Rebesco crackers. Yan. Samahan nyo ako sa aking break. So, dito tayo ngayon. Ngayon. Sa aking park. Wala akong paglagyan ng aking camera. So, pwede po siya dyan ilagay. Makikinood kayo habang kumakain ako. Ayan mga guys. Nawala tayo mga kapatid. So, pasensya na. Mahina ang signal ni Inday. So, ganito na lang tayo. Wala akong magagawa. Hawakan ko na lang. So, sobrang inip ko habang habang tatapusin ang break time ko. Kaya nag-live ako para may makausap ako. Normally, pag ganitong oras, ang daming tao dito sa park. Kaya nawiwili ako dito sa panonood. At para din po sa aking mga viewers who is watching Waray-Waray Song at yung hindi po nakakaintindi ng waray, pasensya na po. Mag-a-upgrade po tayo next time. See? Typical na Pilipina na Pinoy. Magbukas ng biskwit ng bibig. Hindi nakakatuwa lang. Kahit saan dalhin ng mga Pilipino, hindi matatanggal yung mga ganitong habit natin. Anyway, baka ako lang gumagawa ng ganyan. At sana naman po matapos na tong COVID-19. Matapos na to at sana wala nang problema. At mga guys, shout out pala kay ano ba yun? Sa isang vlogger, Rupang Astig. Shout out sa inyong lahat dyan. At shout out ko nga pala si taga Borongan City, Adelpa Arlos ng Borongan City. Ayan, Ate Del, na shout out na kita sa aking vlog. Ayan mga guys, actually, nandito ako sa park kaya okay lang na wala akong mask. Kasi yung iba, hindi naman nagmamask kasi nga nagja-jogging, nahirapan sila. O kaya nagwo-walking, ayaw nila magmask. Hirapan sila huminga. Ako nakaupo lang, nag-iintay, matapos ang break time. Late na. Dapat nga na to panggabi na, napunan. Kaso pag ganitong oras ng uwi ko, hindi na ako nagdi-dinner. Ay, may biscuit pa. Na lang. Breakfast na lang bukas. Para gutom, tapos maraming kakainin sa almusal. Tapos again,
normal na buhay ng OFW. Babangon sa umaga, magbibihis, papasok, trabaho ulit, kayod na naman si Inday. May pakiano naman. Kasi hindi ko alam kung paano magbigay ng jacket. Pag pangalawang live ko na to, hindi ko pa rin natututunan. Para dun po sa mga nakakaalam, pakiano naman ako. Message or comment below kung ano ang aking gagawin. Baka naman pwede. Ayan. Ayan. Free kayo mag-comment. Nagtatry lang ako. I'm trying my best. Ay, hello, Mr. Franklin. Ang aking kulik. He is watching. Sorry, I'm talking Tagalog. Mixed time. I will do the videos with the English speaking only. Spoken in dollars. Spoken in dollars. Net Tagalog, net waray. Ayan mga guys. Nalipasan na ako ng gutom. Kung ano-ano na pinagsasabi ko. Katuwa. Mag-isa ka lang dito sa park. Walang kausap kundi kayo. So dapat nagko-comment man lang kayo. Oh, hello there sa aking 1 million viewers. Thank you for watching. Sorry, nangangalay ang kamay ko Hindi ganun kadali mag-video Ayan. Kitang-kita nyo naman na sa sa screen ng cellphone ko. Sakop na sakop sa lapad ng aking face. Masarap na talaga dito sa labas ngayon, mga kapatid. Kasi nga medyo malamig na ngayon dito sa Dubai. So okay lang na magtambay-tambay sa labas. Parang relaxing din. Pag nakakita ka ng mga tanim, okay lang sa park. Nakaka-relax ng pakiramdam habang umiinom ng mainit na tsaa. Karakchay. O ayan, karakchay daw. Pero siguro mas masaya pag may kasama. Ayan, yung nanonood sa akin, kasama na kita ngayon. Paki-comment naman. Hindi ko nakikita kung sino nanonood sa akin Naalala ko tuloy nung nag-aaral ako. Ang baong ko, Skyflex. Hanggang sa trabaho ako, pa rin? Biscuits pa rin. Ay, hindi naman Skyflex. Ribis ko pala. Sa susunod na mag-live ako, may i-announce pala ako, may magpapagawa ako ng games at mamimigay kami ng load. Yung mga viewers sa Pinas, kahit nandito sa sa Dubai. Oo, kahit nandito sa Dubai na or sa Pinas, mostly sa Pinas yung mga nanonood ng video ko. So magpapa-games ako. So i-announce ko doon kung kailan, may mga may mga itatanong na kung masagutan, yun magkakaroon ng premyo. Yun ay load sa Pinas.
Sana lang patuloy nyo akong suportahan sa aking mga videos. At para lumami ang mga views, huwag nyo sanang skip ang mga ads. Para naman kahit papano kumita si Inday. Kasi may gagawin akong project dyan. Actually, kahit naman konti, kahit papano kumikita. Parang may pinapasahod si YouTube. Kahit papano may kikitain ako. At meron din akong gawing project para makatulong sa kapwa natin mga Pilipino, Pinoy, Pinay, lalo na yung nasa Pinas. O ayan mga guys, salamat sa panonood ninyo sa aking live. Tinatry ko lang siya. Sana sa susunod, nandyan pa rin yung 1 million na nanonood sa akin. 1 million on the house. Thank you sa full support. Hindi kayo bumibitaw, andyan pa rin. At salamat. Paalam na. Matapos ng aking break time. Actually, lang yung 30 minutes. Pero nag-spend ako ng 10 minutes para umakit sa food court para lang ako bibili ng ng tea. Baba. Bumaba ako. Dito na ako sa park. Kaya, nagbi-video ako sa inyo. Na-spend ko ang 15 minutes. Tapos uli, balik ako sa loob ng mall. Na-spend ko yung 30 minutes ko. Sige po, maraming salamat sa inyong lahat. And thank you very much. Damo nga salamat ang mga waray-waray na nanonood sa akin. Babush, thank you for watching. Bye-bye.